pagitirigan ken panlubog nga isang nagpasaran. Nupalood sen si Agsarita, mabalin ako na ada kami ka kapagkat ken day ginanang ni, nagbalin nga iti ospital si Melissa akadwan na pagbigyan na ni. Kunag daytoy, agsipot tayo sinublag kami agsakit, asma wenno angkit, si sakit ni, ngayon ti kagrunaan na magpaparigan kada kami, kenukwan may karay kami manen sa ospital. Gapu kada gito'y apagtay kada kami, at dabayan na itiguntawan ang magpupukawan niya si ama iti panagtarik na itigos. Takas ko na, apay kano ada kami pa'y amarigrigan sa teknan na giti kakastoy kapasama. Nalabis, nasa una na ay gagito'y gapu itinalaw sa depresyon. Ngamiti na gano'n sa panunod ko, jaklat tayo nagbataan si panagtarik ko itigos. Tawel 2007, ididintay kada kami si kadagsinan na panlubog. Pimusay tininami kapo iti liver cancer. Nalaus-ulay ang adinit ko, agsipod kawanan sinagulukin na amis na inani. Yung kalasigan kada gito'y ang panlubog iti biyagsi, nagsalinaedak lang kami ang natibser iti pamatin iti na marswa, babaen metlahe, iti pa nakatugay ko kada giti agal, iti pa nakipagpaset ko kada giti lakbay kabataan, tungtungan adal gimong kenda dumapay ng aktibidades, ngay saysayang kat isimbahan. Daytoy ket babaen kinaano sa panagtarabay kanya, nyan tiket angkel ko akas mangibagimen iti purok ni alangya kagasawa. Kita'y napalabas sa barangay SSK election. Dito'y alusubot ken na ipakat ko, nagiti adal ko ba'y pananatin. Inalukoy na nagtaray at para kagawad na si Mesa kadagiti agtaray special man iti barangay ni. Sumagmamanumpay nga daw sa by election. Misa nabagyan si para chairman si Bangera Luputin man nagsarita kanya iti balay. Ang alukoyan na kami ni Butos di para chairman iti daytang grupo. Itigap ni ng nama, kabayatan si saritaan ni, injayaan na si Kwarta. Nagkindayay ka nag-review sa itiday sa aking gaway. Bigla si Mildon si panunod ko nagiti agal ko ba'y kananatin. Nga, pananila ko si Butos, ket pananila ko mesen itidignidad siya matakbayan. Si papa kong baba ako arod ang nagket-ket ang nangawan itiday sa akwarta. Ipanagket-ket itinay jaya akwarta ang panangkatang itibudos ko. Natakwata ang mabaling-bayang kirumok at iti-sistema ang ginatang si Butos. Naguktalang tayo at SK election kaya sa gayang na itinakilo at sistema si politika ti kwarta. Ket ino